Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng Milo Dalgona. Pero bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod ko pang video. Ang mga kakailanganin nating ingredients sa paggagawa ng Milo Dalgona ay gatas, mainit na tubig, asukal, at dahil walang whipped cream, gagamit na lang tayo ng itlog. At ang ating main ingredients ay ang Milo. So, ang una nating gagawin ay maglalagay tayo ng Milo sa bowl. Since marami ang gagawin ko, ang ilalagay ko ay 6 na kutsara. So, 3, 4, 5, 6. At kung ilan rin ang linagay mo dito, dapat 6 rin na asuka. So, yan, nalagay na natin lahat at maglalagay rin tayo ng mainit na tubig. 6 rin na mainit na tubig na kutsara. So, ayan. At imimix na natin gamit ito. Pero kung wala naman kayong electric mixer, pwede naman ang wire whisk lang. So, ayan, so kukunan natin yung egg white ng itlog. So, ayan, hinay-hinay lamang sa pagbuka ng itlog para hindi masama yung egg yolk. Ayan, so, ayan, dahan-dahanin lang natin upang maiwasan ang paghalo ng egg yolk. Ayan. Ganun, bongga na. Ayan, hinay-hinay lamang. So, ayan, tapos na. So, matapos natin tanggalin ang egg white tsaka yung egg yolk, imimix na natin siya hanggang sa bumala. So, kung wala kayong electric mixer, pwede naman yung wire whisk o kaya tinidor. So, ayan, foamy na siya. Pwede na yan. Pagkatapos ay haluin natin yung Milo, sugar, at yung mainit na tubig na hinalo natin kanina sa may egg white na ating minix ngayon.
all for today's guys video. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga susunod na video. Bye-bye!